In moments like this, just condo my location, sir. Boy Tapang, Sax na, di ba pa mga OG na influencers, burado na. Ito, di ba pa balita ngayon ngayon atin agad. Simula ko nga pala si James Yapper para magatid ang balita sa mga Pilipino. Simulan na agad natin. Ngayon, mag-ingat kayo dahil panahon na naman ng bagyo, marami na naman tatangayin, marami na naman masisirang gamit, marami naman may hirapan at lalabas na naman ang mga LGUs at ang mga government efforts na sana maramdaman natin. Diba? Doon mo makikita ang galing ng mga binoto nyo. Is flood control project just a myth? Well, dapat tulungan yan. Kailangan natin ng government action at kailangan natin citizen action ng ating community na siguraduhin natin na tinatapon natin ang ating basura sa tamang lugar. Siyempre, ang mga maliliit na plastic na yan na hindi mo man ramdam sa sarili mo, pero tandaan mo, milyon tayo na pag yan lahat hindi sumunod, lahat yan nagtapon ng basura dyan, mararamdaman mo yan pagdating ngayon ng bagyo, pagdating ng mga sakuna na magpapahirap lang lalo sa atin kasi babalik sa atin yan, literal, umiikot lang. Ako naiinis lang ako sa mga ganitong mag-comment like tulad nito. Maybe talk less and actually do the right thing. Bakit? Ino-open up mo lang naman yung conversation na para mapag-usapan natin yung mga flood control projects ng gobyerno. So isipin, wala na dapat magsalita. Okay lang naman yun. Wala naman masasaktan. Hindi naman iiyak yung mga gobyernong yan. Hindi naman mag-iiyak yung mga LGU niya pag hindi nila gagawa yung trabaho nila. Tayong iiyak dyan. So yung mga ganito, tama ka na dapat mag-segregate tayo. Pero sasabihin mo maybe talk less. Saan banda na sa social media? Ano yung gawin natin dito na walang mangyayari, diba? Buti at least nagiging aware ang mga tao. At speaking of awareness, pag-usapan natin itong post si Zach Alvis na isang kilalang influencer na naka-base sa Australia. Siya ay naglalabas ng mga vlogs tungkol sa finance, tungkol sa entrepreneurship. At nagkaroon siya ng issue kamakailan dahil sa pinost niyang ito. In moments like this, doon mo masasabi na worth it yung condo investments mo. Ang daming binabaha, may tulos sa kisame, lumilipad yung bubong. Pero pag high quality condo in most cases, sarang mo lang bintaan okay ka na, resume Netflix cut na ulit. Dito nainis sa mga tao at nalungkot sila sobrang pagka-tone deaf nung post. So update lang din, nagpost na rin si Zach regarding to sa kanya naging issue. Sinabi niya na self-aware naman daw siya sa mga flaws na meron siya na minsan daw nalalak siya ng empathy at dong bata pa daw siya, pag may nakita siya sa kalsada, una niya agad doon naisip ay paano siya napunta doon kaysa magbigay ng tulong at naintindihan naman daw niya. Either way, di na importante yun. I want to genuinely apologize to anyone I may have hurt or offended. Di naman sinabi na mas magaling siya sa kahit kanino at sabi niya ito ay isang moment of learning sa kanya. I'll do better and I'll be better. Na-appreciate daw niya, na-call out siya with love and honesty. Ako, yun na din naman ang sinabi ko sa kanya dito. Buti na lang din wala rin siyang plug dito ng mga condo at least mas naiintindihan na niya ngayon. So, ngayon naiintindihan ko yung mga ganitong klaseng post na ingatan mo ang iyong mga naipon, ang iyong pinaghirapan. Pero maling-mali mo dito ay yung timing. Na bakit kailangan mo i-post ito kung kailan pinagdadaanan siya ng tao. Diba? Magka-come off lang siya as isang sales pitch. Mawawalan ka ng empathy. Diba? Lalo na sa mga taong talagang in-evacuate, binaha yung loob ng bahay, nasira ang mga gamit at pinaghirapan ng mga memorya na hindi nila may babalik. Ako na-experience ko yan hindi sa baha pero sa sunog. Nasunog ang aking bahay dati. So, naiintindihan ko yung ganong klaseng mga sakuna. Eto, diba, ang dami binabaha. May tulos sa kisame. Lumilipad yung bubong. Pero pag may high quality condo, in most cases, diba, parang, kala ko ba aware ka? Diba? Yun yung iniisip ko dito. So, una-una ito yung timing. Isipin mo na lang kung pinost niya to isang araw na hindi umuulan o walang pinagdadaanan yung bansa na bagyo. Diba? Wala na to. Hindi mo na mararamdaman yan. Nasa timing yan nung pagsabi mo. Ngayon, may mga comment din siya sa kanyang post na dadaanan din natin mamaya-maya. Pangalawa naman, yung awareness. Sinabi mo na dito, ang dami binabaha, may tulos sa kisame, lumilipad yung buhok. So, naiintindihan mo ang pinagdadaanan ng tao. Pero, nasabi mo pa rin itong sa mga condo. Na alam mo yun, na sobrang niche at specific. Di naman lahat ng tao may pambili ng condo. Iba nga, maayos lang yung kanilang bahay. Minana nila sa kanilang mga magulang o nakuha sa magulang. Papaayos lang nila yun, malaking gastos sa kanila yun. So dito natin nakikita yung gap. So yung gap naman ng isang taong kayang bumili ng condo bilang isang investment, bilang isang tao na tinatangay na yung bahay o nasisira na yung bubong, bakit ito yung oras para sabihan mo sila nun? Diba? Bakit mo tuturuan lumangoy isang tao kung kailan nalulunod siya? Pumili tayo ng oras sa pagsabi nito. Naiintindihan ko nandun naman siguro yung puso niya para sabihin to sa mga tao. Pero yung utak, bakit ngayon pa na quality ang hindi niya na-check? Ito isa niyang post. Before you say this post is insensitive or bad timing, I just want to remind you that sometimes you only truly appreciate something when it's taken away from us. We often realize the value of things when we're in the middle of life's challenges. Karamihan ng mga taong mas masasaktan habang sinasabi mo to ay walang wifi at internet para basahin to in the first place. Kasi wala sila ngayon
sa mga bahay nila. Para kasi magmumukha lang kasi itong virtue signaling para sa ibang tao. Yun lang naman ang iniiwasan mo. Yun lang naman gusto maging tuned into na okay, ito bang sasabihin ko ay alam mo yun, whoopsie, may mga taong hindi ito magugustuhan. May enjoy ba ito basahin na isang taong nakaupo, uhaw na uhaw, pagod na nasa evacuation mga centers. Kasi kita lang yung post mo, o nga no, dapat lang ako ng condo. Diba? So, may pinipiling time yan. Ako, meron din ako mga investments at nakapakinggan ko rin yung mga gawa niya dati regarding sa entrepreneurship, paano makakuha ng extra, paano yumaman talaga, at may mga nuggets of wisdom naman doon So, kilala ko na siya before pa siyang nagkaroon ng ganitong issue. Alam mo naman gano'ng kahirap dito sa Pilipinas, kaya nga ikaw, saan ka nakahanap ng ginhawa mo, diba, sa ibang bansa? Paano yung mga taong walang ganong privilege? Paano yung mga taong nakatahi at nakatato ang kanilang mga paa at responsibilidad dito sa Pilipinas na hindi sila magkakaroon ng chance para makapunta sa ibang bansa para maginhawain ng buhay nila? Hindi lahat ay parang, kailangan mo na ng lakas ng loob. Hindi lahat sapat na yun. O sige, okay, Gina ako, pumunta ng Australia o may hawak sa likod ko. Ay wait lang, meron ka pang pinapag-aral na kapatid. Wait lang, mayroong sakit yung tanay mo, di ka makakalis. Sandali lang, meron pang ayusin dito sa bahay ba? Madali sabihin yan kung nandun ka sa posisyon na yan. Di naman may biglang susulpot ako dun sa likod ko, tapos pwede ka na mag-invest, di ba? At hindi mo kasalanan yun. Hindi yung kasalanan ng kahit sinong napaginhawa ang buhay nila. Pero tulad ng dati kong napag-usapan sa isa pang content creator sa FB na hindi mo kailangan gamitin ang pinagdadaanan ng iba para ipakita na nalagpasan mo yon ngayon. Diba? Magmumukha ka lang na ikaw bida, ikaw yung magaling. Hindi may chance yan. Meron yan panahon para doon. So, sanay kasi tayo sa mindset na tsaka ko naisipin niya parang dyan na yung problema. Hindi mo to sasabihin sa isang taong may pinagdadaanan ngayon. Oo, maaaring may mga taong nakalimutan nilang mag-double check o pangunahan ang mga ganitong klaseng sakuna. Pero malay mo din na wala kasi siyang oras para isipin yun. Tulad nung sa hierarchy of needs ni Maslow, inuuna natin munang ubusin yung nasa ilalim. Hindi magutom, may pangkain ka, bago ka magkaroon sa ibabaw na pwede mo isipin yung ano kayong gagawin ko susunod na investment, ano ba sa gagawin ko susunod na na pinagdaanan ko din lahat yan. At ako ay grateful na napunta ako sa posisyon na yun. So bakit ko papamukha sa tao yun na ganito mo lang naman kailangan gawin at okay na lahat. Kahit gayahin mo ako 1:1 sa ginawa ko. At para mapunta sa posisyon ko ngayon, hindi naman ibig sabihin nun makukuha mo rin yung akin nakuha ang success At hindi ko yung gusto para sa'yo. Gusto ko may sarili kang path na mapuntahan para dyan. So either way, pagpatuloy natin. When life is comfortable, it's easy to celebrate, but the truth is many people aren't preparing for the worst while things are going well. I understand this post may not sit well with everyone and that's okay, but for others, it could be an eye-opener. Yun nga etong eye-opener mo hindi naman kailangan at the cost ng mga tao mayroong pinagdadaanan ngayon Inuulitin mo lang to siguro ng summer, hindi to ganito magkakaroon ng backlash. Yun lang naman siya. Siyempre, total, napag-usapan na din natin yung mga condo. Naalala ko lang din, hindi rin lagi yun ang sagot. Depende, may iba't iba kasi investment vehicles na pag-usapan natin sa dati kong video. Lagi ko ituturo at gagawa pa ako ulit na iba. Kung gusto nyo, like nyo lang tong video na ito. Gagawa pa tayo ng mga ganong klaseng mga mas practical na paraan ng pag-save at pagpapalaki ng ating pera sa kahit anong klaseng paraan. Bilang isang breadwinner na only child, naiintindihan ako na kailangan mo to. Kung hindi sa kukuha ng pera sa ilong ko, ganon. Ganon kasi ng oversupply ng mga condo. At nagtitingin-tingin din ako sa PH Invest dun sa Reddit na sa ano pa yung mga iba't ibang pwede kong paglagyan ng aking pinagkakitaan at mga nasasave ko, mga natitipid ko. At nakita ko din doon yung mga condo. Ngayon, meron din silang sinasabi na may bubble daw ang mga condo natin dahil doon sa nagkaroon ng Pogo, naalala nyo yun nung naban. Maraming gumagamit kasi doon sa mga real estate na yon or yung mga condo units na yon. So, nung naban siya, mahirapan ngayon yung mga umalis na mga gumagamit nun na malamnan ulit. Nung 2024 yun. Ngayon 2025, nakakahabol na yung demand dun sa supply. Pero sobrang layo pa rin. Marami pa rin mga condo ang hindi pa rin nakakabawi. At syempre, tulad nung kay Zach, sigurado ako inaral niya, sobrang alam na alam niya yung ginagawa niya. Meron siyang circle of influence. Ngayon, pag meron kang circle of influence, mas natural yung mga desisyon at mas worth yung mga risk na pwede mong i-involve. Pag nag-i-involve ka ng risk, pwede kang malugi. At pag nalugi ka, kaya mo bang magpatuloy at kaya mo bang ulitin pa ulit mag-risk? Yan ang isang privilege ng merong kakayanan. Merong kang pera o kapital para gawin yun. Karamihan sa ating mga mamamayan, walang ganon. Kailangan nila na mas safe at mas stable na nakakahabol kahit papaano sa inflation. Kasi diba, alam naman natin ang pinagkaiba na traditional banks sa mga digital banks, diba, iba pa mga investment vehicles. So naalala ko lang yun kasi madali magsalita ng mga ganon pag meron ka ng pera. Pero yung mga taong sisimula pa lang na ipasok ang pinaghirapan nilang pera, pag yan nawala, pag yan nalugi, ang sakit nun. Kasi uulitin na naman niya, wala siyang extra para doon. Nandun na lahat mismo yung kanyang inipon. So naalala ko lang yan. So, bago tayo sa sunod na balita, kaya gusto ko munang mag-relax. Ano to?
Yan ang discarding Pinoy. Diba? Pero tandaan nyo, todo video natin dati sa resilience, hindi porkat resilient tayo, ay dapat lunukin na lang natin ang ating pride pagdating sa mga ganito sa kuna. Siguraduhin nyo na yung mga LGUs at mga government action ay ramdam nyo. Diba? O kumita pa, diba? Yan ang diskarte. Delikado, baka nandyan si Leptos at si Pyrosis, diba? So, hindi naman yung babayaran na ibang tao, hindi ikaw. Nanghali ka na ng gising. Tulad ito. Ito, pinost to hindi ngayon. Weeks ago pa. Diba? Nakita mo siya, walang backlash, pero diba, nakakahanap siya ng joy dun sa mga nangyayari dun sa lugar nila. Nasa ano yan eh, nasa papaano mo siya ipepresenta eh. Ganun din yun. Hindi naman sinabi na huwag ka mag-post ng ganun para maka-inspire. Pero yun ay pipili mo pa rin kailan at kung anong timing ang dapat sabihin nyo. Sunod na balita na ito naman yung FB nag-remove na daw ng 20 plus na influencer pages sa illegal gambling crackdown dito sa Pilipinas. At isa daw doon ay sila Boy Tapang at si Sax na. Nakita ko nga na naka-taken down na daw. Pero ang kanilang mga sarili update ay hindi daw. Na meron daw sila mga inaayos doon sa loob ng kanilang mga pages kaya bigla daw nawala. Ito daw yung mga na-take down at mga na-send ng Digital Pinoys para i-check at tignan ko yung kanilang mga ginagawa. Eh hindi ko alam kung gaano kabilis at swift to. Kasi 9.7 Sax na yung nakita ko na lang yung 2 point something na lang. Kay Boy Tapa itong kanyang personal account na lang ang nakita ko. Yung sabi nila di daw yung totoo. Di bro, nag-deactivate ako kasi naka-copyright ako sa sarili kong video na demonetize ako. Ano ba talaga? Ibang copyright sa demonetize. So naguguluhan ako dyan. Ako inayos ko pa ito. Okay lang makakita kasi ako admin. So makikita na lang natin is in a few days kung babalik yung kanilang mga pages at kung paano nila matatanggal yung mga timbre sa kanila. Siyempre na-tag na sila eh bilang mga ganong klaseng Facebook pages. Hindi rin ganong kabilis si FB pagdating sa mga ganyan. Naramdaman ko din yan. So titingnan natin kung the following weeks kung mababalik yung kanilang mga pages. At doon tatapos natin balita na ngayon. Maraming salamat sa mga nanonood. Ingat kayo palagi. Invest kayo muna sa sarili nyo. Yun ang pinaka-importanting investment. Tapos pag-usapan na lang sa iba pa mga video kung anong gagawin nyo pagkatapos yun. James Yapper na mamaalam. Shoo!